Diri pwede lamog ang guyay, Ate Lee. Ayan. Bagan diri kakayahon sa naton gunting. Sa mga nandyan sa live, pwedeng pa-share ng live natin. Parang hindi kakayanin ng gunting. So baka kailangan natin ng ano. Sirain na natin to. Yan, mag-start na tayo ng unboxing natin. Shout out sa mga nandyan sa Las Piñas. Mama Lor, kumusta na Mama Lor? So ayan na, gunting na. Nahati na yung pangalan. At may pa-music tayo dyan sa tapat guys. Medyo madrama. Uy! Hindi ko alam kung anong nandito sa loob nito. Ang mga nag-impake nito ay mga taga Laguna. Oh, may libreng eco bag. Oh, sana meron tong lagay na ano, na prutas, kaya grocery. Hindi man lang nilagyan. Ayan. Oops! Una! Nangunguna. Ito, hindi ko to po pwedeng buksan kasi hindi to sa akin. Tuam from Gadja Family. So, galing to kila Ate Ne from Gadja Family. So, hiwalay na natin. Hiwalay natin yung kulay puti sa dicolor. Dito muna natin ilagay. Yung hindi natin mabubuksan. Ito pa. Tujing from Gadja Family. So, sa asawa to ni Kuya. Apunta to sa kila Kuya. Sana all, kahit wala doon, may mga natanggap na regalo. Kanino tong maliit? Wala, bakit wala tong pangalan? Hindi ko to mabubuksan, walang pangalan. Ayan, excuse me, sorry kasi sobrang lamig na Christmas party namin dun sa farm ni Ate Beth. Inubo at saka sinipon. Pero hindi naman kami mga nag-positive. Ayan, hindi ko ito mabubuksan. Dito lang muna. Ito. Sana all. Papunta kila Kuya. Tuam from Manawat Family. So, galing to sa kay Ate Beth. Silipin natin. Pwedeng silipin, no? Ay, pwede ba lang buksan? So, ipakita na natin. Ayan, sorry Kuya ha. Kailangan na namin pakita kasi open naman siya. Ito. Oy, Paskong Pasko. Ayan. Manawat Family, thank you so much. Sa mga gusto mag-mine, i-mine na yan. Ay, oo nga, Ate Bot. Yung eco bag, hiningi ko, no? Ayan, thank you so much kay Leslie Toledo Reyes. Ito para kay Kuya, galing kay Ate Beth sa mga Manawat Family. Ang ganda. Sana all red. Mahalin natin ang sariling ate. O, di ba? From bench. Sana all naka-bench. Nakalagay nga sa paper bag, oh, bench everyday. Mine ko ang arinola. Ayan, kay Kuya, nabuksan natin kasi hindi naman silyado, kaya silipin na natin. Ito, meron pa dito. Uy, to Mama Nina from Manawat Family. So, dahil kay Mama, pwede natin itong buksan. So, ayan, thank you so much sa 14 viewers natin dyan. Pa-share ng live natin, guys. Tsaka mag-comment lang kayo, mag-comment. Uy! Ang sexy naman ni Mama dito. Oh, ayan. Ma! Ayan, Manawat Family, thank you so much. Sana all. Pwedeng akin na lang. Ayan, kay Mama. Nakita natin kay Mama. So, ayan, Ate Beth, Manawat Family, maraming salamat. So, doon na natin yung ilagay. So, ayan. Papa Chikit to Papa Chikit from Manawat Family. Ayan. Galing pa din kila Ate Beth. So, open na natin kasi papunta to kay Papa.
Uy, kulay blue. Blue Hunters. So, ayan. May letter B. Bench. So, ayan guys. Ate Beth, maraming salamat Ate Beth. So, sino pang kasunod? So, mag-mine lang kayo dyan. Shout out kay Irene Mendez Villacorte. Pa-share ng live natin, guys. Sorry maganda ang boses ko ngayon kasi may sipon ako, may sipon. So, ito muna. Uy! Chamba! Ito! Andyan ka pa ba, Ate Leslie? Ito! From Reyes Family to China. So, sa akin to. So, sisirain natin to, guys. Kasi sabi nila, pag may nagbigay daw ng gifts, kailangan sinisira yun agad. Open na natin. So, galing kay Ate Bot. Uy, sana may nakita akong tali-tali. Uy, parang pang teenager to. Uy, sana all. Oh, ayan. May pa... Ate Bot! May pa-short tayo yung... sana all naman kasi. Ang ganda naman ng kulay. Kulay avocado. Oh, di ba? So, ayan guys. Sa may gusto mag-mine dyan. Oh, di ba? Ang sexy. So, thank you so much, Reyes Family. So, balik natin kasi baka makalimutan. Pa-shout out kay Tio Ando dida sa Apurong. Ayan, sabi ni Junar Atacador. So, shout out po sa kay Tio Ando na taga Apurong. Ayan, maraming salamat, Junar Atacador. So, kung andyan ka pa, Junar, pa-share ng live natin. Leslie, from Reyes Family, ayan, maraming salamat. Walang iiyak ha, wag kang iiyak kung naririnig mo, Ate Bot. Kuya Eric, na-miss ka namin nung Christmas party. Kasi sanay kami na ikaw yung nag-host. So, yan. Maraming salamat, Reyes Family. Uy! Ito ulit, from Reyes Family to Saivel. So, papunta to sa anak ko. Buksan na din natin. Para pala kay Saivel to eh. So, dibuksan na natin. Uy! Ang ganda! Ayan! So, gusto mag-mine? Mag-mine na kayo dyan. So, mga gusto mag-mine. Ang ganda! Hindi kasya to sa nanay. Hindi pwede masuot ng nanay. Kay malaki na ang tiyan. Ayun! Reyes Family, maraming salamat ulit. So, madami-dami to guys. Medyo aabutan tayo nito ng ano. Hindi naman tayo gagabihin. Oy! Pwedeng silipin. Papa Chikit, from Gadja Family. Ito, galing na naman sa Gadja Family. Papunta kay Papa. So, pwede nating i-open. Open na din natin. Ganda naman. Oy, sana all. Open talaga natin, guys. Tignan natin kung ano yung regalo. From Gadja Family. Uy, may pasando. Diba? May pasando kay Papa. Ayan, thank you so much, Gadja Family. Galing kay Ate Ne. Sa pamilya ni Ate Ne, Gadja Family. Lucas, I miss you, Lucas. Alala ko tuloy si Lucas. Ate Lily. Ayan, doon na yun. Hiwalay na. Hiwalay ang mga ano. Ay, sa kanino to? From Manawat Family to Saivel. So, papunta to sa anak ko. Ate Beth, maraming salamat. Tsaka meron tong kalakip na 200 cash. So, si Saivel, sa 30 pa yata dito uuwi. So, maibibigay ko to sa 30 pa. At saka yung 200 cash niya. Pero, pwede na natin tong i-open. Open na nga eh. Uy! Mga pa-bench naman, oh. Bentang-benta ang bench talaga pag Pasko. Ayan. Manawag Family, maraming salamat sa gift sa kay Saivel. So, ayun. Ayan, kay Saivel. Ito. Gadja Family to Saivel.
Ito, galing naman sa kala Ate Ne, Gadja Family. So, open na din natin. Ano kaya yung laman nito? Wow, sana all! Ito yung mga gusto ni Syvel. Ayan, thank you so much, Gadja Family. Wala pa dito si Syvel. O, doon lang muna. Hagis. Uy! Hindi ko mabasa. Nabasa. Galing pa din ba ito sa Gadja Family? Hindi ko mabasa eh, natanggal. Pero papunta sa akin. Papunta sa akin. To China. So, ayan. Uy! Pakambal kami ni Syvel nito. Dapat pala mag-picture kami. Ayan. Oh, diba? Ayos na. Maraming salamat, Gadja Family. Gadja Family Store. Nabura yung ano eh. Nabasa. Maulan. Halatado talagang maulan. Ito. Ayan. Tugian. Asan na si Gian? Gian! Tawagin natin si Gian. Gadja Family, Tugian. Ayan. Yan! Uy! Tama-tama, mahilig na si Gian sa kulay yellow. Kung may pasando. So, may dadalhin na si Gian papuntang Cebu. O, ayan, regalo gan. Regalo na yung atin eh, oh. Thank you ka na. Umatras si Gian, nahiya. Umatras, nalaman kasi niyang naka-live. Ayan, yung mga anak natin, mga nahihiya sa... Ala, kanino to galing? Di ko maala, kanino to galing? Di ko alam, kanino to? Skin Love Body Lotion. Di ko alam, kanino ba to? So, dyan na lang muna, si Skin Love. Ayan, hindi natin pwedeng buksan, pero alam ko yung laman, chinelas. From Reyes Family to Am-Am. Papunta kay Kuya. So, dito natin nilagay. Ito pa. Mama Nina. Reyes Family. So, pwede natin buksan kasi papunta kay Mama. O, diba? May pa-sleeper. Banana peel. Size 7. Sakto to kay Mama. Pero, isukat natin. Sukat natin. Yung anak yung susukat. Kay Beth Medillo at Gigi, yung mga lotion. Okay. Ayan, kay Ate Bebet pala. Kay Bernadette Jimeno Medillo. So, Ate Lalin, thank you so thank you so much sa mga gifts. O, ayan o, may pachinelas. May pachinelas ang Reyes Family. Papunta kay Mama Nina. Ayun. Ayan, shout out Lalaine Toledo Gadja. So, ito, dyan na. Ito. Luchina from Manawat Family. Ay, papunta pala sa akin to. Ayan. Ate Beth, thank you so much. May kalakip tong 1,000. So, nasa wallet ko na eh. Asan mo yung wallet ko? Nasa wallet ko na, hindi natin may pakita eh. So, uy! Mukhang mapupunta to sa anak ko kasi, alam nyo naman, nanaba na tayo. Ano na to eh. Pero sa bagay, ito nga oh, fit na fit. So, okay naman. So, ayan, maraming salamat, Manawak Family, Ate Beth, saka sa 1,000 cash. So, ayun. Na mapupunta din lang sa anak natin. Binigay ko na nga yung mga napila-pila. Yun. Tugian. Ayan, from Manawat Family. Uy, Gian. Asan ka na, Gian? Uy, si Gian, nahihiya. Uy. Kulay blue. Uy. Sana all. Unbeaten. Nabitin. Oh. Talagang sinusukat. Ayan, maraming salamat, Manawat Family.
Punta to kay Gian. Na may kalakip ding 200 cash, binigay ko na kagabi. Yung kay Cybel lang ang hindi ko pa nabigay. Ayan. Hagis. Ito, para kanino to? Ayan, to Jing. Huwag natin buksan. Ay, binubuksan ko pala kag kila Ate Beth. Sa asawa to ni Kuya, papunta sa asawa ni Kuya. Tignan na natin. Ayan. Oy, saktong-sakto kasi si Ate Jing hindi hindi naman siya kulay black. Parang dark, parang dark na purple. Ano bang kulay yun? Ayan, thank you so much. Ito, papunta kay Ate Jing. Next year, ikaw na papila. Ako'y hagsay ang pila. Ano yan? Sa akin, di ba so? Ate Ne, ayan masikip nga tan sa akin yun. Grabe, oy, hanaba, oy. Ayan, kay Ate Jing. Sino ang magpapapila next year? Si Ate Bot? Ito, kanino to? Gadja family to Mama Nina. Yan. Si Mama nandun. Bantay pa din sa sa tindahan mo. Buksan na natin to. Sinisira, di ba? Ate Bot. Color of the year and kanjing. Ganda. Oy, palitan natin. Ako? Sana all. Wala kang pamasahe. Naka-aeroplano. Wala kang pera. Uy! Grabe, may palaso. Grabe man, oy. Wala, kasexy man ni Mama sa ni Ate Ne. May pansimba na si Mother Dear. So, ayan, maraming salamat. Gadja family. Nagmarang no si Mama. Oh, lidahagis. Tugian from Rias family. Kay Ate Bot, salamat talaga kasi si Gian pagdating ko walang tsinelas. Ang suot-suot niya yung Crocs ko. Agoy, nabuang. Sapatos lang ang dala. Uy, Gian! Gian! Ano na tsinelas Kinahanglan mo. Gian! Sakto? Suot ko na. Ay, saktong-sakto. Ate Bo, tanggalin mo. O nga pala, hiningi mo pala sa akin yung size. Kaya pala sakto. Uy, Gian pasalamat ka na naaalo si Gian, Ate Bot, natago. Gian! Ano yung tsinelas mo? O, diba? Bongga. Ay, pangyari. Naman sa farm gihapon kita, balin lamig laki dito, uy. Tapos may swimming pool na. Ha? Ambot lang. Dapat ang swimming pool na Ate Bot may heater. O, bahala na. Si Gian, di dami na ako. Kaisulutin na ni Gian. To Jing, happy holidays from Reyes family. Hindi ko mabubuksan. Maraming salamat, Reyes family. Oy, alam ko to. Ito yung... Andito na. Ito yung... namin, exchange gift na sana all, papera. Tsaka nalibre din ako ng regalo. Niregalo ko kay Madam. Di ako makafocus tingin. Nag-order na ako sa Pungsoy. Ayan, okay lang Ate Lalaine. Basta thank you so much sa mga gifts. Ayan, kailangan na natin lagyan ko ng pera, Sana, ngayong 2023 dahil may nagregalo sa akin ito, maraming salamat talaga. Mapuno natin to ng mga coins. Tsaka, hindi man tayo yumaman. Mayaman lang naman kasi kami sa sa pagmamahal. Ew! Adila tambay, isa kong sipi. Ay, maraming salamat, Adila Lane. Ayan sana magkaroon tayo ng maraming blessings. So, dyan na yan dahil itabi natin dito sa paarenola natin. Gian! Kanino to galing? Baka kanino to galing? Basta papunta kay Gian. Hala, paano ba to? Hindi ko kasi to nag-check ng basta nilagay ko lang sa eco bag. Oh, to Gian. Oy, Paskong Pasko.
Oy, may pasando. Matututo na magsuot si Gia ng sando. Ayaw na ayaw ni Gia nagsasando. Ayaw niyang nakikita yung ano niya, kilikili. Paamoy nga muna sa kilikili. Tangis na, agoy. Hamak pa. Walang iyakan. Walang iyakan. Ayan, kay Gian, maraming salamat. Sino nagbigay? Walang pangalan, di ko mabubuksan. Kanino ba to? Sinong nakakaalala sa pambalot? Kasi yung kila Gigi ang alam ko nakatali. Babala kayo. Walang pangalan. Yan. Wala pa. Oo, mamaya. Makikita din natin yung balde na yan. Ang ganda naman ang balde niya. Nakita ko na kumukuti-kutita. Kanino to? Hindi ko to mabubuksan. Walang pangalan. Diyan na muna yan. Ay! Naalala ko na yung mga walang pangalan. Bigay ni Ate Bing. So kung kanino ko daw gusto ibigay ko. So kailangan pa ba natin i-open to? I-open natin. Naalala ko na. Ito yung naalala ko eh. Hindi lang natin sisirain. Silipin natin. Kasi kung kanino ko daw gusto ibigay natin sa mga dito. Mga fans natin. Silipin natin. Lock. Ano ba yan? Yan. Ito yung sa mga... Oy! Kay BBM! Sana all! Kaisa mo kami sa Laguna, BBM. Sinong mga maka-BBM dyan? Sinong mga maka-BBM dyan? Baka galing Oo nga, galing to kay Ate Bing. Naalala ko na. BBM. Uy, grabe, uy. Mamaya ayusin natin to. Pamigay natin to. Kung hindi sila BBM, hindi natin bibigay. Dito lang. Ito, open na din natin. Silip. Mag-recycle tayo mamaya. Oy, BBM pa rin ba to? Oy, grabe naman. Anong klaseng damit to? Anong klaseng damit to? Naka-crop top. Sinong mahilig dito sa crop top? Maya natin ayusin. Pamimigay natin to. Sino bang mahilig dito sa crop top? Ayan. Ito, Reyes Family. Papa Chikit. From Reyes Family. Buksan na din natin. Ang ganda ng kulay, Ate Boss. Sakto kay Papa to. Ganito talaga kalaki. Kasi nga, binigay ko nga yung size. Ayan, maraming salamat, Reyes Family. Sa mga pachinelas. Napalitan na talaga si Corina Sanchez. Kaya pala wala nang binibigay si Corina kasi nasa kay Ma'am Leslie na. Yon. Ito. Papunta kay Kuya. From Ate Bing. China. Kanino to? Ay, talino to. Kanino galing to? Kay Ate Bing. Ano kayang laman nito? Baka BBM. Galing kay Ate Bing. Buti na lang pare-pareho ang pambalo. Ito. Uy! Pa-jacket si Madam. Sana all. May pa-jacket si Madam. Ate Bing.
Maraming salamat. Mukhang mapupunta din lang naman ulit to sa anak ko. Wala nang natira sa akin. Mapupunta lang to kay Cybel. Sure na. Diyan na yan. Ito, galing pa to kay Ate Bing. To Papa Chikit. Papa Chikit. From Ate Bing. Ito. Ay, ang ganda ng tela niya. Hilig din si Papa sa puti. At ako'y nahirapan maglaba. Ayan, si Papa lang dyan nung busy sa, sa kusina. Ayan, maraming salamat kay Ate Bing. Ito, pangbigay din yan. Galing kay Ate Bing, walang pangalan. Ito din. Mama Nina. From Ate Bing. Open natin. May pabag. May bag na si Mama. Ayan, may pabag. Ate Bing, maraming salamat, Ate Bing. Regalo niya kay Mama. Nakikita ko na yung balde. Ito, pamigay din yan. Huwag na natin buksan. Para di na tayo mahirapan. Uy! Excuse me. May napuntang regalo dito kay Jam Jam. Wala, Ate Bing, wala dito si Jam Jam. Nandiyan na sa ano. At saka, ayan, may pabalde. Ito daw yung kay Mama Pilar, sabi ni Ate Lalaine. Oh, may pabalde tayo, guys. Kala ko ihian. Oh, meron pa akong nakikita dito. Ayan, to Cybel from Ate Bing. So, open na din natin. Sa anak ko din naman. Magagamit to ni Cybel, Ate Bing. Sling bag. Sling bag. Maraming salamat sa mga pa-isling-isling dyan. Sana all na nagbibigay ng sling bag. Ito. Ay! Kay Daddy na hindi ko pala na ibigay. So, ayan. Papunta to kay Daddy from Ate Bing and Pau Pau. Buksan na natin. Papunta kay Daddy, silipin na natin. Bigay ko na lang. Para makita nyo. Ay! Pareho din sila ni Papa. Ayan. Kagaya ng kay Papa. So, ito kay Daddy. Hala, natanggal. Ay ko. Nauntog. Sakit sa ulo ko. Yan, kay Daddy. Diyan ka muna sa Arenola. Ito, pamimigay to. Ang hindi ko na lang nabubuksan ay ito yung gifts ni G. Ayan, nakalagay Tamayos Family. So, isa-isahin pa din natin to. Lagyan na natin dito sa ano. Close na muna natin kasi last na eh. Pakita ko nga pala, baka sabihin yung wala na pong laman, last na to. Yung mga nakabugkos. Ayan, wala na pong laman. Oh, naubos na. So, tagilid na lang natin para ilagay natin dyan. Tamayo Family. Ayan. To Ate Jing, papunta sa asawa ni Kuya from G Family. Ayan, lagay natin dyan. Kuya Am. Ayan. Lahat to galing kay G. Ay. Hulog. Tapos ito, tugiyan. Ayan, from Ate G. Buksan na natin. Ayaw naman kasi magpakita ng giyan dito. So, tayo na mag-open. Sipag magbalot. Color of the year ba? Magenta. Sa ate mo.
Ayan, shout out kay Mama Edna. Wow! Dami regalo. Oo nga. Ayan. G, maraming salamat. Papunta kay Ian. Yan na. Tanda naman sa nanay. Ito, nahulog na. Papa Chikit. Ayan. Lahat ko kay Gigi na lang yung natira. To Papa Chikit. O nga, Tili. Sana all. Sana all may nagre-regalo. Ah, short. So, yan. May short na naman si Father. Yan. Yan. Maraming salamat. Gigi. Yung Papa. Oy, to Ate China. Ah, sa akin, oh. May isang paganito, tsaka meron pang may free. Buy one, take one. To Ate China. Ano kaya ito? Buksan ng malaman. Aba, may pa-flower pa. May pa-flower pa. G! Hindi mo talaga natansya yung sukat ko. Eh, hindi ko alam. Pero parang malaki din naman. Ha? Mukhang mapupunta din lang naman to sa anak natin. So, alam na this. Mukhang si Saibe lang makakarami dito. Ito, ano to? May sling bag. May mga nalalamang pa-sling bag. Hoy! Babae! O, diba? Pakita natin. O, ayan. May ilalagay kaya tayo dito? Anong kaya pwede? Sigurado ko, may ilalagay natin dito. Panyo, tissue, mga ganyan. Alcohol, mga sanitizer. So, ayan, maraming salamat. Galing to kay G. Wait lang. Okay, balik natin. Kasi, sure na naman, mapupunta na naman to sa anak natin. Nakarami. Barya, sabi ni Beglo. Or shout out kay Mikel Luis Reyes. Ayan, maraming salamat sa mga gifts ninyo. Okay, si Ninang, walang gifts. O, diba? Kanino to? Papunta kay Mama. Ayaw mabuksan. Ano ba? Uy, ang galing naman, partner. Haha, damo basura agoy. Uy! May pa-leggings. Dalagang-dalaga si Mama. Diba? Ang mahalaga, nagkita-kita. Oh, nagdrama na si Beglo. Ang pinakamahalaga dun, Begs, nakapag-photoshoot tayo. So, maraming salamat kay Onyx, sa Hilux. At kami mga nakapag-change ng profile picture. Nakapag-change ng profile picture pero nakalimutan ang family picture. Parang mapupunta lang sa akin to. Makaganti na lang tayo sa ano. Ang mahalaga, ang importante, sabi ni Beglo, ayan, kay Mama. Ito, yung last, Saibel. Papunta kay Saibel from Ninang Gigi. Ay, Ninang. Naurhi na ako. Ate Bebet. Naurhi na daw siya. Ayan. Shout out Bernadette Jimeno Midillo. Ayan. Oy, sana all may pa-New Year na. Polka dots. Grabe itong mga pa-off shoulder na to.
Oh, meron pa din sling bag na may kasamang purse. At ko nalaglag. Nalaglag. Buksan natin, baka merong lamang cash. Dinahandahan. Ay, sayang. Kala ko may lamang cash. Dapat may lamang cash. May nilagay na coins. Ah, may bagong 5 pesos coins pala na yung octagon ang niya, ang size, ay tawag ang ganito. Ano ba nito? Shout out sa tanan from Leslie Reyes. So, nagsha-shout out na si Ma'am Leslie na grabe ang akyab. Grabe yung sayaw ni Ma'am Leslie. Lalong-lalo na yung nanalo ng 500. Sayang, wala dito sa live natin. Si Mayora Jocelyn Bing Toledo. Uy, may pa-isling. Ah, diba? Uy, may paano pa talaga. Nilalagay pa tong ribbon. Sana all. Ayan. Tago natin, eh, baka mapagalitan tayo ng anak natin. So, paano ba yan? Sa mga gusto pa magbigay ng regalo, pwede pa po kayong magpahabol. Pwede din GCash. May GCash ako. O, kaya, isend nyo na lang through GCash or Palawan Pay. Meron ako niyan. Ay, excuse me, naubo ako. Teka lang. Hindi ka na kayo palili? Hoy, pasensya na ha, kaya naubo. Naglabasan dito mga alahas. Sana all. Ikaw naman mag-live. Kasi may mga alahas ka pala dyan. Sino magmamain sa balde? Ito na yung balde ni Mama Pilar. Ate Bebet, baka nakalimutan na naman yung timba. Hindi madala dyan papunta sa ano. Nakalimutan nila Denise. Ang mga basura. So, ito talaga guys. So, may ilalagay na ako dito. Kailangan natin ng kayamanan. So, yan. Sa mga nagbigay ng regalo, maraming salamat sa Manawat family, Gadja family, Reyes family, tsaka sa family ni G. Ano ba apelido na ni G? Uy, Lumboy pa rin. Lumboy pa rin yan si G. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan na nakapanood sa live natin, sa aming unboxing, na walang iba din, kundi kung sino yung mga nandun. Kaya shout out talaga. Salamat Ate Ne. May paano na tayo, may pampuhunan para next year. Sabi ni Ate Ne, Samok Lumboy. An Batuan, an Panalo. Ayun nga, ang Batuan from the farm of Medillo family. Farm sa likod ng bahay. So next year, saan pa tayo ulit? Farm pa din ba? Grabe Raul ko, uy. Turog ako pa uli. At tayo mag-impake na din naman ulit dito. Dami ko pang linisin, dami ko pang tutupiin, ang dami ko pang uubusing labahin. Puro madami. Madami tayo sa ubrahon. Ate Bot, pa-share ka dito kanda kuya din. So, ito na yung regalo nila kuya dun sa amin. At ako'y sinisipon. Pero, ito, kay Gigi ba ito? Kay Gigi, dun
sa ano. Yung ibang gifts na kailangan ipamigay, sabi ni Ate Bing. So, mamaya, manghunting kita dito sa labas. Ma-display kita sa labas. Magliligpit na ang inday. Agoy, ang 2 pieces ihanda mo kudog ina. Ang 2 piece? Agoy, may. Hindi, antayin ko pa ang pag malapit na Ate Bot, pag malapit na ulit kay pag bumili na tayo ngayon, nananaba na tayo, hindi nakakasya yon. So, antay muna. Ano nangyari? May ulod sa likod ko. Antay na muna natin. So, paano ba yan? Kailangan na natin magpaalam at ako hindi pa nakapag-almusal. So, ang almusal ko, sabay ko na yung pananghalian ko. Kaya walang pang-ulam. Wala tayong ulam ngayon, guys. Walang naglako. Merong naglako, walang pambili ng ulam. So, pareho lang yon. Kaya, pasensya na lang. So, kung makita tayong pagkain dyan, kailangan natin kainin. Kaya gutom na tayo. At itong balde ni Mama Pilar, ihahatid ko pa. So, yan. Maraming salamat. Sana next year, madami pang, hindi lang isang box. Kasi, dagdagan nyo pa. Sayang kasi, nalibre to pa uwi dito. Tapos si Mama Pilar pa yung nagdala. So, sa susunod, alam nyo na, mga 3 box, sakto na yon. 3 box nyo na ulit. Ano, Ate Bot? Regards ka na Papa Chiquet at Mama Nina. Si Papa nandyan sa labas katapos ng maligo. Si Mama busy nandun sa tindahan ni Ate Ne. So, paano ba yan? Kailangan na muna natin magpahinga. Mamaya na naman tayo mag-live. Maghanap tayo ng mga i-unbox. Para meron na naman tayong mai-unbox. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Merry Christmas ulit, tsaka Happy New Year sa ating lahat. So, yan, bye-bye! Kay makaturog na pagkatapos pagkaon, magturog. Oh, di ba? So, paano ba na? Mangrelinis kita, balik na naman kita sa GC. Bye-bye!